Di ang kuwan anak kayo kamay nata. Ito naman ulaw. Ha? Kaya ba nun? Kaya ba nun daw? Kung gawaran nga ng trabaho, tumatik na ito. Kaya pada jauh lebih Swing. Swing. satu balik tuh. Lagi, limpyuhan. Si Mana sir, mahuman na. Mahal ka ma'am. Gutom na kayo ma'am. Nga ako na midire. Wala ko ito. Asa po nang hawlaw? Take out. Takaw, dada nga to. Asa nang hawlaw? Ay, bugnaw. Papayron taan na ba ako ah? Kanasudlan, sige lang.
Basta na raw. Dali, alam na dito. Oh, dali na, asaris. Bayad ang tao ko, bayad ang tao. Lanan. Huwag ta kay mawa na. Okay, number. Ini pa law. Basta tama law. Ha? Mga bata, busog mo. Nanalaw, dad anak law.
Mato na kuskuan law, kadir law, sa Watson law. Watson ba na ako'y paliton? Ha? Ano lagi kay bawal diha? Mato sa kadiyot law ha. Sus kainit. Hello. Init kaayo. Bye-bye kayo. Nasa bye-bye po ako ngayon. Bye-bye late. Sit late. Init. Pangitaon. Switch to Watson's Generics and save up to 80% versus branded. Good news, Watson's Club members. Live well, get rewarded. Watson's Club members are now entitled to more exclusive benefits in store and online. You can get up to 50% discounts monthly. You can also avail of exclusive buy one take one offers on Watson's brand beauty products. Plus, get 30% off on 30 pieces of prescription medicines with a compliant safe promo and 10% off in vaccines. Live well, get rewarded. Remember to always show and scan your Watson's Club membership so you get points for every transaction. Not yet a Watson's Club member? Don't miss out. Join Watson's Club now. May pang-allergy kayo? Yung di nakakaantok? Meron po, may Watson's Generics din. Ayan. Ay, kailangan ko din magpa-vaccinate. Schedule ko po kayo. Health services from the heart? Find it at Watson's. Get ready for something fresh and new with this Watson's Fresh Track. Brought to you by Watson FM. Pwede na. Ito, basket. Basket kayo. Here's pa. Hello.
Alam sa. Mana yung ulit ka na? Hindi na nila. Sa anak ko sila dito. Sa amin nila po. Sana lang daw kay Idealize. Ito stick ko. Rainbow. Oh. Grabe sila kasakit. Ang konti ang ikay ng ikan kasi daw plus na dito tuloy ko ng dito. Dali ka sa doctor mo, na was inside ma'am, QR. Kaya ha. Pero yung Gcash ay bayad. Subscribe. Nay, what's inside? Ano ba? Ang sa kay color ato? Yellow green na. Makagawa mo siguro. Wow, okay, subscribe. Panagdali mama kimo pag what's QR, free raman. Okay, what's subscribe. Nga maguhin sa kyan na naghuwap diha sa gawas.